Nagwo-work ako as a photographer para sa Country Life magazine. Noong September 1939, ako at si Captain Froban ay na-assign para mag-take ng picture sa Raynham Hall para sa magazine. Nakuha namin yung photo ng brown lady na nagtitake kami ng photographs malapit sa staircase. Si Captain ang nagtitake ng photos at ako naman ang may hawak ng flashlight pistol. Nagfo-focus siya para sa isang exposure at ako naman nasa tabi lang niya. Hawak-hawak ko nga yung flashlight. Nakatingin lang ako sa may hagdanan. Tapos may napansin akong figure na parang may suot na belo. Unti-unti siyang bumababa sa hagdan. Syempre na-excite ako sa nakita ko kaya sabi ko kay Captain, "Bilis, bilis! Kunan mo yun, dali!" Nung napindot na niya yung camera at napindot ko na yung flashlight pistol, tinanggal ni Captain yung tela na nakakover sa ulo niya. Nakita niya yung staircase na wala namang tao o hayop, kaya tinanong niya ako, "Ano bang nakaka-excite dun?" Namatay si Lord Cobbermere last 1891 dahil sa aksidente. Nakaburo lang kanyang katawan sa location na 4 miles ang layo mula sa Cobbermere Abbey Library. During that time, nagtitake ako ng mga pictures ng library. Mga 1 hour siguro din bago ko ma-record ang isang larawan. Nung na-develop ko na yung mga pictures, saka ko napansin na yung isang photo ay may transparent image ni Lord Cobbermere. Ang sabi ng iba, baka daw during 1 hour recording ko ng photo, baka daw may pumasok na servant sa loob at umupo dun sa chair at hindi ko lang napansin. Ang problema, mag-isa lang ako dun sa library kasi lahat sila nasa burol ni Lord Cobbermere. Noong 1976, ako at ang aking pamilya ay pumunta sa Worsted Church dito sa Norfolk, UK. Habang nagdadasal ang asawa kong si Diane sa loob ng simbahan, naisipan ko siyang kunan ng photo. Pagkatapos ng ilang buwan, napadevelop naman yung mga photos. Tinanong si Diane ng friend niya nung nakita niya yung mga pictures. "Sinong nasa likod mo, Di?" Yung figure na nakaupo sa kabilang upuan ay may parang suot na sinaunang damit at saka bonnet. Bumalik ulit kami sa simbahan ng sumunod na summer at pinakita ko kay Reverend Petit ang larawan. Sinabi niya kay Diane yung tungkol sa alamat ng White Lady sa loob ng parokya. Ang sabi niya, yung White Lady daw ay multo ng isang manggagamot na nagpaparamdam sa mga may sakit. The last time nung na-capture ko ng camera yung ghost, masama ang pakiramdam ni Diane at umiinom siya ng antibiotics. Kapag tinitingnan ni Diane yung picture nung una, parang gumagaan ang pakiramdam niya. Eventually, nag-subside na rin ang ganong klaseng pakiramdam. Sa ngayon, na-remodel na yung simbahan at ginawa na itong isang pub. Itago niya na lang ako sa pangalang Fred. Hinire ako ng State of Tennessee para i-assess, baguhin at i-update ko yung electric chair na ginagamit nila for executions. Ang electric chair ay gawa sa oak wood. Pinadala yun ng state government sa aking bahay since bala ko nga siyang i-modify sa aking basement. Bago ko siya ayusin, kinunan ko muna siya ng photos para ma-document ko rin yung progress ko. Nung pinadevelop ko na yung mga pictures, marami akong napansing kakaiba. Bukod sa mga orbs na pwede ko sanang i-dismiss bilang alikabok o reflection lang ng mga ilaw, may napansin din akong ibang figures. May nakita akong parang kamay na nakapatong dun sa armrest, pero ang pinaka-interesting na nakita ko ay yung image ng isang mukha sa electric chair. Ako si Guy Winters at ako rin ang nag-capture ng photo ng Pink Lady at Gold Lady sa O'Hare Mansion dito sa Greencastle, Indiana.
Nag-decide akong i-explore yung property dahil na rin sa isang kaibigan ko na itago natin sa pangalang Jonathan. Sabi ni Jonathan, meron daw ghost entity sa loob ng abandonadong property sa Green Castle na nananakot sa kanya at sa girlfriend niya. Bago ko i-explore yung property, humingi muna ako ng permiso dun sa may-ari. Pumayag naman siya. Mga 2 araw din kaming nagstay para makakuha ng mga evidence ng kahit anong paranormal activity. Nung napadevelop ko na yung mga photos, may napansin akong pink lady. Nakadungaw siya sa may bintana. May isa pang pink lady na nasa likuran ng pintuan ng mansyon at isang gold lady sa floor bay window. Tiningnan ko yung mga negatives at andun nga yung mga spirits sa film. Although hindi ko naman siya nakita nung kinunan ko ng pictures yung mga bintana at pintuan. Pinakita ko doon sa isa sa mga descendants ng O'Hare ang photo. Itago na lang natin siya sa pangalang Mary. Ang sabi ni Mary, kamukha daw ng mother niya si Irene O'Hare yung pink lady sa bintana. Sinabi din sa akin ni Mary na yun daw ang bintana sa kwarto ng mother niya. Yung pink lady naman sa likurang doorway ng mansion ay ang kanyang tita na si Vera O'Hare. Ang problema lang, hindi niya nakilala kung sino yung gold lady. Noong 1987, namasyal kami ng mga kaibigan ko sa Fleet Air Arms Station sa Yuvilton, Somerset, England. May nakita kaming nakadisplay na lumang helicopter, kaya naisip kong umupo sa helicopter at magpakuha ng picture. Mag-isa lang akong umupo doon at wala naman akong ibang katabi. Pero nung napadevelop yung mga photos, laking gulat ko nung nakita kong may isang lalaki na may suot na white shirt doon sa loob ng helicopter. Kaya pala nung umupo ako, ang lamig sa pakiramdam kahit napakaalinsangan ng panahon. Ang tanging information lang na alam ko dun sa chopper ay ginamit siya during Falklands War. Pero wala akong ibang information kung sino man ang naging piloto ng chopper na yun. Shoutout po sa mga subscribers at mga nanonood. Ang General, Marlon Abuyo TV, Rap Souls, Tiro No Alvo, Mushroom Mu Katkat, RRJ TV. Kung gusto niyo pong magpadala ng mga nakakatakot na stories, either fiction po o kaya naman po ay based po sa totoo niyo pong experience, pwede niyo pong ipadala sa thstagaloghorrorstories@gmail.com. Maraming salamat po sa pakikinig!